dumistansya para di ka mahawa. Kung uubo at babahing, bibig at ilong iyong takpan. Sama-sama, tulong-tulong, ating labanan. Ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ng FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. May dagdag na paraan laban sa COVID-19. Together, we can Bida Solusyon Plus. Bida Plus sa maayos na daloy ng Panatilihing malinis ang ating katawan. Resistensya natin ay dapat palakasin. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ang COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Palagi ang maghugas ng mga kamay gamit ang sabon at malinis na tubig. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ang COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Sa may sakit, ika'y dumistansya para di ka mahawa. Kung uubo at babahing, bibig at ilong iyong takpan. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ang COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Labanan ang COVID, kaya natin to. Panatilihing malinis ang ating katawan. Resistensya natin ay dapat palakasin. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ang COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama Yung paraan, tuloy ang trabaho, tuloy ang pag-aaral para sa kapwa Pilipino, para sa ating mga mahal. Tara na, mag-res bakuna para bawas pangamba. Dahil sa res bakuna, bawat buhay ay mahalaga. Mag-res bakuna, mas protektado ang pamilya. Kasaganang mas bukas iwas, kinabukas ay maganda. Sa res bakuna. Libre lang magpa-res bakuna. Magtanong sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Ako po si Bibi Chain A. Sumayang. Ako po si Remigio Llamas, before. Stacy Jacob. Rodel Nuda po. Ako po si Mrs. Marido Santua. Maria Teresa Mustasa. Ako po si Patrolman Marcel Contapay. Po si Antonio Boncan. Teacher po. Ay isang nurse sa DepEd. Ang tinurupok sa akin ay Sinovac. Johnson & Johnson. Sinovac po. Pfizer. Moderna. AstraZeneca po. Sinovac. Sinovac. Marina, magpabakuna na. Alright, good afternoon everyone. Welcome to today's Media Dialogue at April 15, 2022. We are live here on Cisco WebEx Meetings, on Facebook Live, and on the YouTube channel of DOH Bicol CHD. So since the summer season has already started here in the Philippines, we will be discussing about summer diseases. So to give us this discussion, we are joined by Mr. Joseph Steven Fenol, Health Education and Promotion Officer 2 of the Health Promotion Unit of DOH Bicol CHD. So good afternoon po, Sir Steve. Good afternoon, Ma'am Maxine, and sa lahat po ng ating mga kasama ngayon. Alright, sir, you may proceed na po with your discussion. Okay? So, Ma'am Max, nakikita ba yung screen natin? Yes po, sir. Alright. Thank you. So, magandang hapon po ulit sa mga nakasubaybay sa atin sa DOH Bicol Facebook page
at dito po sa ating Chisco Webex meeting. So ngayon pong panahon ng summer, mayroon po tayong mga paalala mula sa Department of Health para mapanatili natin yung ating kalusugan at ma-enjoy natin itong summer nang hindi tayo nag-worry na tayo ay magkakaroon ng mga sakit. So ngayong summer, meron tayong tinatawag na 6S. So ano po ba yung 6S na yun? Ito po yung mga karaniwang sakit na lumilitaw kapag panahon po ng tag-init or summer. So una po dyan itong sore eyes, sunburn, sipon at ubo, suka at tae, sakit sa balat, at sakmal ng aso. So yan po yung 6S. 6S po siya dahil yung start po ng words ay nagsisimula po sa letter S. So para mas madali din po nating maalala kung ano itong mga common diseases na lumilitaw kapag ngayong panahon ng tag-init or summer po. So simulan po natin. Ano po itong sore eyes? So ang sore eyes daw po ay pamamaga ng manipis na malinaw na tissue na nasa puting bahagi ng mata at loob ng talukap ng ating mata. So ang sanhi po nito ay maaaring may nakapasok na mikroorganismo sa loob ng ating mata o di kaya naman mayroong chemical na nakapasok din po sa ating mata or kaya naman physical na pinsala or nagtamo tayo ng injury dito sa ating mata. So nagkakos po yan ng sore eyes. So kung mikroorganismo po ang dahilan ng pagkakaroon ng sore eyes, paano po ba ito kumakalat? So kapag tayo ay humawak sa ating mga mata, gamit ang ating mga kamay, na yung ating kamay ay nakahawak din doon sa kontaminadong secretions galing doon sa infected na person. Pangalawa, kapag tayo ay humawak doon sa mga kontaminadong bagay, ito yung mga bagay na hinawakan ng infected person. So, or ginamit. Halimbawa, towel, makeup, ayan, kung nagpapaganda tayo, naghiram tayo ng makeup, yun pala may sore eyes pala yung nahiraman natin. Eye drops or kaya naman glasses. So, yan yung mga pwedeng maging vehicle nitong virus or mikroorganismo. So, pwede rin naman na makapasok yung mikroorganismo sa mata mula sa tubig na di maayos na na-disinfect. So halimbawa, sa swimming pool, kung hindi maganda yung kanyang disinfection at tayo ay lumangoy doon, pwede rin tayong makakuha doon ng sore eyes. So, ang mga sintomas po ng sore eyes ay labis na pagluha ng mata or malanana or pas na likido na lumalabas sa ating mata. So, namumula ito, tayo ay nagmumuta, at nangangati rin ang ating mga mata. So minsan pagising natin sa umaga, akala natin wala na tayong nakikita, yun pala magkadikit na yung baba at taas na bahagi ng ating talukap. Kaya akala natin hindi na tayo makadilat. So yan yung mga karaniwang sintomas ng sore eyes. So paano naman po ito nagagamot or natitreat? Ang sore eyes po, kung ito ay, ang dahilan ay virus na microorganism, kadalasan wala siyang tiyak na lunas. Dahil virus nga, wala tayong gamot para sa mga virus. And usually, naglalast siya ng 1 to 2 weeks or 7 to 14 days. So, kapag grabe or mayroong nanang likido na lumalabas sa mata, nanlalabo yung ating mga mata or grabe ang pananakit, pinapayuhan po natin na kumonsulta po sa ating mga doktor para sa nararapat na gamutan. Ngunit kung kaya naman nating iwasan ito, mas maganda dahil may iwasan din natin yung mga posibleng komplikasyon dala ng sore eyes. So para maiwasan ito, dapat madalas yung paghuhugas ng ating mga kamay at iwasan yung madalas na paghawak sa ating mga mata. Lalong-lalo na kung ang ating mga kamay ay hindi na-sanitize or hindi nahugasan. So gumamit tayo ng sariling towel, makeup kit, eye drops, and glasses. So, mas mabuti kung sariling gamit natin para mapababa natin yung chance na tayo ay mahawa nitong sore eyes. And last po is i-disinfect natin yung mga bagay na madalas nating hawakan tulad ng doorknob, cellphone, keys, at iba pang gamit natin. Kahit sa opisina man yan or sa bahay. So yan po yung tungkol sa sore eyes natin. Yan yung S number 1 or 1S.
So punta po tayo sa 2S. Ito po naman yung sunburn or ito yung pamumula or pamamaga ng balat. Ang sanhi nito ay yung labis na pagkalantad natin sa araw or sa UV light source na higit sa kakayanan ng melanin. Yung melanin po, ito po yung protective na pigment ng ating skin. Ito po yung nagpoprotekta sa atin laban sa UV light. So kapag mas darker yung complexion ng isang tao, mas marami yung melanin sa kanyang skin compared doon sa fair or light complexion ng mga tao tulad ng mga Americans or ibang mga lahi po. So ano naman po yung mga sintomas kapag tayo ay nakaka-experience ng sunburn? So yung skin po natin ay namumula or minsan po ay may kasabay pang pananakit. Sa loob po yan ng 2 hanggang 42 oras matapos tayong ma-expose sa araw. Minsan, namamaga din yung ating balat at kapag medyo malala ay nagkakaroon po siya ng paltos or blister, yung meron pong laman na tubig doon po sa ating balat. And after or between 3 to 8 days po, nagsisimula na pong mamalat or mag-skin peel yung ating balat po. Para naman po sa treatment or sa paggamot nito, pwede pong lagyan ng malamig na tubig yung apektadong parte ng katawan or maglagay po ng malamig na pamunas doon po sa apektadong balat. So iwasan po yung paggamit ng petroleum jelly dahil nagre-retain po ito ng init doon po sa parte na pinaglagyan. Kung may kasamang pananakit po, pwede pong uminom ng pain reliever, meron pong over-the-counter na nabibili po. Medyo ingatan lang po natin kung mga bata yung iinom ng pain reliever po. So kung walang paltos o blister naman po, maaaring maglagay ng moisturizing cream at wag pong papaputukin yung paltos or yung blister dahil magiging open wound na po siya at maaari po itong humantong sa infection po sa ating balat. So kung sakali pong linagnat tayo after nating magka-sunburn, mas maigi po na magkumonsulta po tayo sa ating doktor. So para maiwasan naman po ito, pinapayuhan po namin na mag-apply po tayo ng sunscreen na may SPF na at least 30. So yan po yung minimum na pwede natin gamitin or i-apply sa ating exposed na skin kung tayo po ay mabibilad sa araw. So gumamit din po tayo ng mga protective na damit. Kasama na po dyan yung sombrero, yung mga light colored na damit po and long sleeves para maprotektahan po yung ating balat sa direktang init ng araw. So para protektahan naman po yung ating mga mata, mas maganda po na gumamit tayo ng UV protected sunglasses. So umiiwas din po sa pagbibilad sa araw sa pagitan ng alas 10 hanggang alas 2 ng hapon. Dahil ito po yung oras kung saan matindi po yung init ng araw at pati rin po yung UV light. So kung maaari, orasan natin yung ating outdoor activities. Pwede natin gawin yung mga outdoor activities before this time po. So before 10 or after 2 p.m. So yan naman po yung tungkol sa ating sunburn, yung ating ikalawang S. So proceed po tayo sa pangatlong S, sipon at ubo. Siguro dahil sa COVID-19 pandemic, mas naging aware na tayo sa mga precautions na ginagawa kapag mayroong respiratory illness yung isang tao. So, ang sipon or ubo ay maaaring maaaring maging sanhi ng microorganismo din tulad ng virus, bacteria at iba pa. So ito ay kumakalat sa pamamagitan ng paglanghap ng hangin na kontaminado ng virus or bacteria or kaya naman ay paghawak sa mata gamit ang kontaminadong mga kamay. So yan yung mga posibleng paraan ng pagkalat nitong virus na nagkukos ng ubo at sipon. So paano po naman kaya natin may iwasan na tayo ay hindi makapanghawa kung tayo ay may ubo or sipon or kaya naman hindi tayo mahawaan kung ang ibang tao sa paligid natin ay merong ubo at sipon. So meron pong acronym na COUGH, C-O-U-G-H. So for letter C,
cover your mouth and nose kapag tayo ay uubo or babahin po. So, pwede rin pong gumamit ng handkerchief or tissue kapag tayo ay uubo or babahin. So, that's for letter C po. For letter O, okay to cover your mouth and nose when someone near you coughs or sneezes. So, kapag mayroon pong umuubo or babahin sa paligid niyo po, okay lang po na takpan din po natin yung ating bibig at ilong. So, for letter U, use tissue or paper when spitting po. So, hindi po natin pinapayo na mag-spit po tayo sa ground. So, mas maganda sa tissue po natin spit and then itapon po natin sa tamang basurahan. For letter G, give importance to proper hand washing after coughing or sneezing. So, kapag tayo po ay umubo or bumahin, dapat huwag nating kalimutan na hugasan yung ating mga kamay para malinisan or maalis po natin yung microorganisms na nandoon. And for letter H po, have your clothes as an alternative kung wala pong tissue or handkerchief. So, pwede pong sa may kwelyo or dito po sa may siko kung naka-long sleeve po kayo, pwede pong yan yung gamitin nating pang-cover sa ating mouth kapag tayo po ay uupo. So that's for the number 3S. So punta po tayo sa pang-apat na S, which is suka or tae. So ang pagsusuka or pagtatae po ay sanhi din po ng microorganismo. Nakukuha ito sa pamamagitan ng marumi o sirang pagkain at inumin. So tandaan po natin, dahil ngayon po ay mainit ang panahon, mas madali pong mapanis ang mga inihandang pagkain natin. Dahil mas napopromote niya yung pagdami ng bacteria. Yung bacteria, kapag yung environment ay medyo mainit, mas dumadami siya or mas kumbaga conducive sa kanya yung environment na mainit para magpadami. So, paano natin may iwasan or ano yung mga sintomas kapag tayo ay nagsusuka or nagtatae? Kapag tayo ay na-infect ng isang microorganismo dahil sa ating kinain or ininom na maduming pagkain or tubig. So, maaari tayong makaramdam ng matubig or malambot na pagdumi ng 3 beses o higit pa sa isang araw. Pwede rin tayong makaramdam ng sobrang pagkauhaw, malalim na bunbunan sa case po ng mga sanggol, or pangangalumata or medyo maitim yung paligid ng ating mga mata. So, for immediate treatment po or para ma-manage agad at maiwasan ang dehydration sa sobrang pagsusuka at pagtatae, maaari pong uminom ng tubig na may oral rehydration solution. So para mapalitan po nito yung mga nawawalang tubig sa ating katawan. Para naman po sa mga nanay na ang kanilang sanggol ay nagsusuka or nagtatae, mas magandang maipagpatuloy po yung breastfeeding or pagpapasuso sa kanilang bagong silang na sanggol. And para naman po sa atin, mga adults po, ipagpatuloy ang pagkain ng masustansyang pagkain. So para po maiwasan natin ang posibleng pagsusuka or pagtatae, dapat po uminom lang po tayo ng tubig mula sa ligtas na mga pinagkukunan. Kung hindi po tayo sigurado na ligtas yung ating ikukonsumong tubig, pakuluan po natin ito ng hindi bababa sa 3 minuto o lagyan po natin ng ligtas na dami ng chlorine. So meron poong proportion ng tubig at chlorine para sa ating inuming tubig po. So kumain lamang po ng pagkain na maayos yung pagkakahanda. At kung maaari, umiwas po tayo sa street vended foods kung saan hindi po natin alam kung paano po inihanda yung mga pagkain doon. So para sa mga preskong prutas or sariwang gulay, hugasan po natin ng malinis na tubig bago ito kainin. At kung tayo po ay dudumi, mas magandang gumamit po tayo ng palikuran. At pagkatapos po nito ay magugas tayo ng kamay. So bago at pagkatapos gumamit ng palikuran ay hugasan po natin yung ating mga kamay. So, para sa ika-5 S po, sakit sa balat or mga skin disease po. So, para po dito, ang karaniwang sanhi nito ay mga microorganismo din o mga parasitiko. So,
depende sa type ng microorganism o parasite na nakaapekto po sa atin, maaari itong makuha sa pamamagitan ng pagdidikit ng mga balat ng taong mayroong impeksyon o kaya naman madumi at hindi maayos na pag-maintain ng swimming pool. Ayan. So, importante po na talagang nalalagyan ng tamang dami ng disinfectant yung ating mga swimming pool dahil kung madami po yung nagsiswimming sa isang swimming pool, maaari po itong maging reservoir ng mga microorganismo at pwede nating makuha itong mga sakit kapag tayo ay naligo din doon sa swimming pool na yon. So paano po tayo makakaiwas sa mga sakit sa balat ngayong tag-araw? Idagdag ko rin po na ngayong tag-araw dahil mainit po, masyado pong nagpapawis ang ating mga balat at kapag namamasa-masa po ang ating balat or anumang parte ng ating katawan, mas gusto po yan ng mga microorganismos na po-promote po yung pagdami ng microorganismo kapag mamasa-masa yung surface ng ating katawan. Okay po? So, paano po natin ito may iwasan? So, maligo tayo araw-araw at hindi lang po maligo, dapat magpalit din po tayo ng ating mga damit. So, importante po yung dalawa, maligo at magpalit ng damit. So, iwasang manghiram po or magpahiram ng tuwalya gamit sa pagtulog at iba pang gamit natin sa katawan dahil kung meron po yung ibang tao ng infection sa balat, maaari pong tayong mahawa kung gagamitin din natin yung kanilang mga personal items. So, kung lalabhan po natin yung gamit ng isang pasyente na mayroong sakit sa balat po, so bubuhusan po muna natin ito ng yung gamit po, bubuhusan ng kumukulong tubig at ibababad po ito ng 10 minuto. So yan po yung mga paraan para maiwasan natin yung pagkalat ng mga sakit sa balat ngayong tag-init. At para po sa huling S, yung sakmal ng aso, yung rabies po, ito po ay sanhin ng rabies virus. At ang paraan po ng pagkalat nito ay naisasalin sa tao mula sa pagdila, kalmot o kagat ng aso o pusa. So, paano po natin maiiwasan na tayo ay hindi magkaroon po ng rabies? So, dapat po responsable tayong owner ng ating mga dogs or cats po. So, dapat pabakunahan natin ng ating alagang aso or pusa laban sa rabies pagsapit ng ika-3 buwan mula ng pagkapakanap at every year po thereafter. So, dapat yearly nababakunahan sila ng anti-rabies po. So, wag po nating hayaang gumala ang mga alaga nating hayop sa kalsada or sa kalye dahil baka doon po nila makuha itong rabies virus mula doon sa ibang mga hayop naman na makakasalamuha nila doon sa kalsada. So, paliguan, bigyan ng pagkain at maayos na higaan ang inyong mga alaga. So, talagang kung mag-aalaga tayo ng aso or pusa, dapat same care na binibigay natin sa ibang members ng family natin, dapat ganun din yung pag-aalagang ibibigay natin sa kanila. So, kung sakaling kayo ay nakalmot or nakagat ng alagang hayop, tandaan po itong 3, bilisan, linisin at sumangguni. So, bilisan po sa paghugas ng sugat. Hugasan agad ng tubig at sabon ang bahagi ng katawan na nakagat o nakalmot sa loob ng 10 minuto. Pangalawa, linisin ng alcohol, povidone, iodine at iba pang antiseptic. So panatilihing malinis at huwag takpan ang sugat. At ikatlo, sumangguni sa doktor at pumunta agad sa pinakamalapit na Animal Bite and Treatment Center para sa tamang paggagamot sa inyong sugat. At pag-a-assess po kung kayo ay bibigyan ng anti-rabies vaccine. So, yan lang po ang update natin para sa media dialogue na ito. Back to you, Ma'am Maxine. Thank you very much po, Sir Steve, sa mga information tungkol sa 6S. So let's proceed po sa ating Q&A. So earlier today po, excuse me po. Earlier today, we collected questions po from our media partners to ask about during the discussion. So Sir Steve, let's proceed po sa ating Q&A for our first question po. This is from Luens Barcena. Sa summer diseases na nabanggit, ilan ang mga record of numbers nito last year and ngayong taon, and ano ang factors kung bakit nakuha ito? Sir Steve? Thank you sa tanong po, Sir Luens.
Sa kasalukuyan po, ang meron lang tayong datos ay para sa rabies cases po or sa animal bites cases po, sorry. So for 2020 versus 2021, meron pong pagtaas ng bilang ng mga nakagat ng hayop sa atin po dito sa Bicol region. And maaari po itong ma-attribute dahil una, wala tayong pasok or karamihan ng mga bata ay nasa kanilang mga bahay at maaaring meron silang mas mahabang oras ng pakikipagsalamuha sa kanilang mga alagang hayop. Sa gayon ay tataas po yung chance na maaari na yung kanilang mga alagang hayop ay maaari silang makagat or magkaroon ng animal bite case po. Alright, thank you po, Sir Steve. So let's proceed sa ating next question. Ano daw po ang mga summer diseases na fatal? Ito po ay mula kay Christopher Novello. Thank you, Sir Christopher. Doon po sa mga nabanggit natin na common diseases kapag summer, siguro po itong tatlo yung medyo kailangan nating bantayan. Hindi po ito in particular order po. Number one, suka at tae. Dahil po kapag napabayaan natin ito, maaari po itong humantong sa dehydration or pagkawala ng tubig sa ating katawan. Kung matatandaan po natin, malaking bahagi ng ating katawan, more than 60% ay composed ng tubig. Kaya kung mawawalan po ng malaking porsyento ng tubig ang ating katawan dahil sa pagsusuka at pagtatae, maaari po nitong maapektuhan yung mga functions ng ating organs tulad ng puso at iba pa po na organs sa ating katawan po. Pangalawa, yung sunburn. Yung sunburn in itself po ay hindi naman siya talagang nakakamatay. Pero yung cause ng sunburn, which is yung exposure natin sa init or UV light, pwede po itong humantong sa heat stroke. Ito na po yung pinakamataas na antas ng emergency ng heat-related illnesses po. So, yung heat stroke po ay isang medical emergency. Mataas po ang risk factor na sa heat stroke kapag ang isang tao ay mayroong hypertension, diabetes, at iba pang mga sakit po. Pangatlo, yung rabies po. Ang rabies po ay, sabi ni Ma'am Ruby sa nakaraang media dialogue natin, is 100% fatal kapag lumabas na po yung mga sintomas nito bago pa man tayo nabigyan ng bakuna. Kaya nga po, kanina tayo ay nagpaalala kung paano natin dapat alagaan yung ating mga alagang hayop at kung ano yung dapat nating gawin sakaling tayo ay makagat ng alaga nating hayop or ligaw na hayop sa ating lugar. Back to you, Ma'am Maxine. Thank you po, sir. So for our next question, totoo ba na pag tiningnan mo sa mata ang isang tao na may sore eyes, mahahawaan ka rin? Hindi po. Hindi po siya totoo dahil ang sore eyes po, sanhi ng isang microorganismo or virus, maaari po siyang mai-transfer kapag yung lumalabas na likido or secretions mula sa mata ng infected na tao ay naihawak niya din or naipasa niya doon sa taong walang sore eyes. So, kapag yung taong walang sore eyes, hinawakan niya yung kanyang mata, na gamit yung kanyang kamay na kontaminado ng virus, doon po natin maaaring maipasa itong sore eyes. So, hindi po nakakahawa ang sore eyes kapag kayo ay nag-eye contact or nagtinginan sa mata. Thank you po, Sir Steve, for the clarification. So I guess those were the questions we have received about summer diseases. So if any question po ay hindi na-address today, you may send them po sa atin and we can relay that to Sir Steve to answer. So Sir Steve, at this point po, may we ask na lang for your take-home message? Thank you, Ma'am Maxine. Paalala na lang po natin sa mga nakikinig po sa atin dito sa DOH Bicol Facebook page and dito po sa ating Cisco Webex meeting. Tandaan po natin na kahit anuman pong panahon, ayan, sige, ulitin ko po. So, para po sa mga nakikinig po sa atin sa DOH Bicol Facebook page and dito po sa ating Cisco Webex meeting, tandaan po natin na kahit anuman pong panahon, dapat panatilihin po natin na tayo ay healthy and safe.
sa anumang pagkakataon. So, i-enjoy po natin itong summer days na tayo ay walang iniisip na sakit and walang iniisip na injury ngayong summer. So, yan lang po Ma'am Maxine. Over to you. Thank you. Once again, thank you very much po kay Mr. Joseph Steven Fenol ng Health Promotion Unit ng DOH Bicol CHD sa pag-share ng kanyang kaalaman tungkol sa summer diseases. And of course, thank you very much po to our media partners na nag-join dito sa Cisco Webex and sa ating mga viewers on Facebook Live and on YouTube. So, we will see each other again po sa ating susunod na media dialogue. Good afternoon po everyone. DOH-CHD, DOH-CHD, Serbisyo sa Ludikono. Ika ako, kita gabos, magtarabang, magkaigwang, maray na salud. DOH may dekalagad na serbisyo. Madaling dulog ko nagtatawag nagpapadabang. Mga programa nagkasama sinda sa serbisyo. Matawag, solusyon ang mga kahilangan. DOH-CHD, DOH-CHD, serbisyo sa Ludikono. Ika ako, kita gabos, magtarabang, magkaigwang, maray na salud.